In our gospel, Jesus said to his apostles, "The kingdom of heaven is at hand." What does it mean to proclaim the kingdom of heaven? Allow me to begin with a story of Saint Francis of Assisi and the young boy who wanted to follow his footsteps. Nung minsan po, merong isang young boy na gustong sumunod sa mga yapak ni Saint Francis of Assisi. And Saint Francis of Assisi told the young boy, "Tomorrow, accompany me, we will preach the Word of God." So, nag-memorize ng mga naririnig niyang gospel at saka Bible verse yung bata. Tapos, maaga siyang dumating kinabukasan. Pero ang dinala nila, nagdala sila ng tinapay, ng mga gamot, ng mga pampunas, at yun yung ginawa nila. Early morning, they set to preach the Word of God. Nung bandang 6 a.m. po, yung mga tinapay, binigay nila sa mga beggars na walang pagkain. Nung magmi-midday na, pumunta sila sa mga may sakit, sa mga may ketong, binagyan nila ng gamot. Nung maghahapon na, 3 p.m., mid-afternoon, hanggang mid-evening, 6 p.m., yung mga dala-dala nilang pampunas, binigay nila sa mga widow at yung mga taong nalulungkot. Tapos, umuwi na sila. And the young boy asked Saint Francis of Assisi, "Akala ko ba mangangaral tayo ng salita ng Diyos? Ang ginawa natin, nagpakain, tumulong, at nagbigay ng mga pampunas sa mga nalulungkot." Tapos sinabi ni Saint Francis dun sa bata, "Let us preach the Word of God. If necessary, we use words." Most of the time when we hear the words, "Proclaim the kingdom of heaven," our automatic understanding of preaching the kingdom of God is about uttering words. Like what I am doing today, or this very moment, I am preaching the Word of God. But for the Franciscans, the best way to preach the Word of God is through action. Ang pinakamakapangyarihan na pagpapahayag ng kaharian ng Diyos ay ang pagsasabuhay nito. That we give flesh to the Word of God we believe in. That the Word of God nagro-root sa ating puso at nagkakaroon ng buhay sa araw-araw na buhay natin. Tingnan niyo yung mga kasunod nung sinabi ni Jesus, "As you go, make this proclamation, the kingdom of heaven is at hand. Cure the sick, raise the dead, cleanse the lepers, drive out demons. Without cause you have received, without cause you are to give." Hindi man sinabi ni Jesus, mag-open kayo ng scroll, pumunta kayo sa mga synagogue, and then you preach the Word of God. And then you preach the kingdom of God. The Word of God will become powerful if we complement it with our good deeds, with our acts of charity, with our expression of love to others, to the people around us, to the people dear to us, when we help the poor and the needy. Isang natutunan ko po nung nag-aaral kami sa Synoptic Gospel, sabi po ng aming profesor, si Father Vic Nick daw, pag binabasa mo ang Ebanghelyo, put yourself in the context of that particular gospel pericope. Para maintindihan mo, para maging present siya, si Jesus mismo, sa iyo niya sinasabi ang mga katagang yon. Paano ba tayo mag-cure ng sick? Di naman tayo doktor. We pray for the sick. Diba, in this time of the pandemic, we are always praying for those na nahawa sa COVID, sa mga may sakit. Paano ba tayo makakatulong sa mga nangangailangan?
sa magitan ng ating pagdamay, pagbibigay ng sarili natin at pag-share kung anong meron tayo at sino tayo. Paano ba maghahari ang kaharian ng Diyos sa buhay natin? Pag binibigyan natin ng buhay ang salita ng Diyos sa ating sariling buhay. My dear brothers and sisters, the words of Jesus as you go make this proclamation, the kingdom of God, the kingdom of heaven is at hand, hindi lang para sa kanyang mga apostol before. We are the followers and disciples of Jesus. In our present moment, sinasabi sa ating lahat, parang sinasabi sa atin, Angel, Charles, as you go, make this proclamation, the kingdom of heaven is at hand. Paano mararanasan ng iba na buhay ang kaharian ng Diyos? Sa magitan ng buhay nating banal. Sa magitan ng ating pamumuhay. Sa magitan ng pagsasabuhay ng kaharian ng Diyos. Diba sa tuwing tayo nagmimisa, sa tuwing dinadasal natin ang Our Father, yun din yung sinasabi natin, Your kingdom come, Your will be done. May the kingdom of God and His will be done in us as we strive to give flesh to the Word of God we believe in and to the kingdom of heaven. Jesus is telling us to preach, not just in uttering words or in mere words, but more so, may this kingdom of heaven be seen in our lives. Amen.